Ano ka? Sabi talaga tulong. Oo, dahil wala ko ng sabaan. Ari, dapat ang amo mo. Amo sila, nadulungan ka. Amo dyan sa amin. Kapang mo ko, ahayos mo. Paguna mo kasi. Hindi mo lang biga na alik mo yung tudang mo. Nagkupra mo kasi mama sa ano, sa inyong mo. Ugma. Nagulong na kami ni mama. Sabi ko, dahil ako ng kwarta. Nakakupot ko nga na yung sambalo ni Juan. Kusang pamahog sa project pa. Bye! Maligid. Ano pag ako, di ako pa sa'yo mama din mo sa kumon. Ano na, nagtaram na ako mama pa. Kasado mga panggatas ng yain. Nagpapakasisira si mama sa agad din sa 500. Itinasa ako sa 500. Sinabi ko dati yung pambakan ko siya kung mga kinawa 50. Itinaka ko kay mama. Sa 500. Kukas ano mama. Balik mo yan ako yung 250. Di inyon. Di, bakbrama ko na bagas siya. Diyan ako sa kusaon. Kaya na ano. Kita kasi nagdapat sa kaya kong kainin. Ganyan ko nagdapat sa para nagpaka. Hindi akong galit sa suma. Sabi ko, hayop na yung galit ang huna mo. Baka umaina na tubang. Hindi ka lang yung hayop na sabi ko nakakapagatok dyan. Nagkulog sa paman kuno. Sabi ko, iba man ang bubuhay ng pagkira. Magbuhay dapat dyan kapag sa tubang mo. Wala sa kapag sabi ko, hayop ka. Doon ang tubang mo. Dahil sabi ko, hayop ka talaga. Binuno ka. Sabi ko, ayan, sabi ko, mudahon ako, tamiyahon ako, katapos nung ako, puno, palahin katapos pati ako. Katapos na ano, katapos ng mga hayop na yung mga amo ko, ang sulit sa kuya, muda, pamugaw. Kasi, sabi ko, ano ko,